King of Gods. By. Fast Food Restaurant, Kabanata 1471. Pinagsamang pag-atake. Pagkatapos ng sampung buong araw, sa wakas ay ganap na natunaw ni Zhao Fang ang impormasyong ito. Ang lihim na sining na ito ay tinawag na Heavenly Closure Silang Art, at ito ay isang top-class na divine level na pamamaraan. Kapag dinamit, ganap na itinatago ng pamamaraang ito ang enerhiya ng kaluluwa at divine body ng isang tao. Maaari pa nga nitong i-seal ang energy ripples ng malalakas na kayamanan. Tulad ng inaasahan sa God Silang Race, ito ay isang hindi kapanipaniwalang malalim na sining ng silang. Nagulat si Zhao Fang. Ang Heavenly Closure Silang Art na ito ay hindi lamang nakapagtago ng kanyang enerhiya, maaari rin itong i-seal ang kanyang Dream God Eye. Sa sumunod na yugto ng panahon, itinigil ni Jiao Fang ang kanyang pagpipino sa Ancient Dream Realm at nakatoon sa paglinang ng Heavenly Closure Sealing Art. Mabilis na lumipas ang isang taon sa loob ng Space Time Robe, na halos tatlong araw lang sa labas ng mundo. Heavenly Closure Seal Ang mga kamay ni Jiao Fang ay bumuo ng isang spell, at ang mga kristal na singsing ng puting liwanag ay lumitaw at nagsimulang umikot sa paligid niya. Unti-unting sumikip ang mga puting singsing na ito, Nagsanib sa kaluluwa at divine body ni Zhao Fang. Ang Black Destruction Dragon ay nanunood mula sa gilid. Napagtanto nito na ang aura ni Zhao Fang ay unti-unting humihina, napakahina na, kung hindi ito nakatingin ng diretsyo kay Zhao Fang, hindi nito mapapansin na kahit sino ay naruroon. Mahusay. Magagamit ko na ang basic form nito. Sa oras na ito, ganap na naisil ni Zhao Fang ang kanyang enerhiya. Pangunahin ito para sa pagtatago mula sa iba habang wala sa labanan. Kapag siya ay umatake, natural na imposibleng itago ang kanyang lakas. Ipinagpatuloy ni Zhao Fang ang paglilinang ng pamamaraan, na naglapat ng mas malakas at mas malakas na mga bersyon nito. Isang araw, ginamit ni Zhao Fang ang Heavenly Closure Silang Art sa kanyang kaliwang mata. Buzz! Buzz! Sa loob ng God Eye Dimension, nagsimulang umikot ang isang puting singsing sa paligid ng Dreamy Silver Ball at dahan daw ang Kumunot. Ang enerhiyang pinagmula na pinalabas ng ball ang pilak ay tinatakan sa loob ng puting sing-sing ng liwanag na ito. Naramdaman ni Zhao Fang na medyo nabawasan ang kakayahan ng kanyang kaliwang mata. Ngunit ito ang nagpasaya sa kanya. Mula nang magising ang kanyang God Eye, ang pagsil nito ay naging napakahirap ang lihim na sining na ibinigay sa kanya ni Tang Bai, gayon paman, ay napatunayang epektibo. Mas magiging mahirap ngayon para sa iba na tuklasin na siya ang Ninth God Eye. Isang araw, isang scout ang bumalik sa Divine Kingdom. Sir Tang Bai, sobra. Ang God Lord Crazy Sword ay tinutugis ng mga eksperto ng Vermilion Bird Pavilion. Ang kalahating hakbang na God Lord ay pumunta sa tirahan ni Tang Bai at nagulat. Lumabas ka agad na lumabas si Tang Bai, ang kanyang tawag sa buong Divine Kingdom. Ang God Lord Crazy Sword ay ang pinakamataas na First Heaven at isang eksperto sa sword daw. Siya ang pangalawang pinakamalakas na miyembro sa pangkat ni Tang Bai. Kahit ang Second Heaven God Lord Bast Soul ay hindi nagawang itulak ang God Lord Crazy Sword sa desperado na sitwasyon, ngunit ngayon, ang God Lord Crazy Sword ay humihingi ng tulong. Kaya, tinipon ni Tang Bai ang lahat ng kanyang mga miyembro ng walang pag-aalinlangan. Ang aming kakayahang sakupin ang ancestral artifact fragment ay nasa linya dito. Kung ayaw mong pumunta, hindi kita pipilitin. Tumingin si Tang Bai kay Zhao Fang at sa iba pa at mahinahong sinabi. Ni-recruit niya si Zhao Fang na nagsasabing kailangan lang niya si Zhao Fang para makasama siya sa isang malaking labanan. Halatang nag-recruit siya ng iba na may katulad na mga salita. Gayunpaman, ang laban ng tinutukoy ni Tang Bay ay tungkol sa fragment ng ancestral artifact, hindi ito. Ang Godlord Crazy Sword ay isang makapangyarihang Godlord na hindi kayang mawala ng aming team. Ang itim na nakabaluti na lalaki ay sumabog na may layuning makipaglaban. Iniisip ng Vermillion Bird Pax Day Lion na ito na madali tayong mabuli. Tikman natin sila ng sakit ang nakabayolet na matandang babae ay naging malungkot at nagsimulang maglabas ng mapanganib na enerhiya ng kaluluwa. Sumang-ayon din si Zhao Fang. Hindi siya tatanggi sa mga laban hangga't hindi masyadong delikado. Swish, swish. Pinangunahan ni Tang Bai ang kanyang koponan palabas ng Divine Kingdom upang palakasin ang Godlord Crazy Sword. Ang mga miyembro sa ibaba ng antas ng Godlord ay naglakbay lahat sa isang katamtamang laki ng barkong pandigma. Ang barkong pandigma na ito ay itinayo upang mapaglabanan ang apoy, at naglalaman ito ng maraming arrays na maaaring gamitin ng kalahating hakbang na Godlords upang palayain ang mga pag-atake sa antas ng Godlord. Boom! Bang! Crash! Ang nanginginig sa langit ay nagmumula sa malayo, na nagpapadala ng malalawak na alon ng apoy sa grupo. Sa kanyang kaliwang mata, nagawa ni Zhao Fang na sumilip sa mga alon, at nakita niya ang isang dominanteng lalaki na may hawak na gintong espada. Walang alinlangan na ito ang Godlord Crazy Sword. Swish! Ang Godlord Crazy Sword ay napapaligiran ng hindi mabilang na mga gintong sinag ng sword chi na mabilis na nagkuros. Sa likod niya ay apat na tao, lahat sila ay mga Godlord mula sa Vermillion Bird Pavilion. Bukod sa Godlord Bast Soul, mayroong isang matanda na nakasuot ng apoy na isa ring Second Heaven Godlord ang dalawa pa ay nasa first heaven. Kung ang God Lord Crazy Sword ay hindi napakabilis at napakahusay sa mga diskarte sa pagtakas, namatay na sana siya sa mga kalaban na ito. God Lord Crazy Sword. Tumawag si Tang Bai habang papalapit siya sa God Lord Crazy Sword. Hindi nagtagal ay dumating din si Zhao Fang at ang iba pa. Sa oras na ito, huminto ang God Lord Crazy Sword, at nagsimula ring bumagal ang Vermilion Bird Pavilion God Lords. Ano ang nangyayari? Bakit ang Vermilion Bird Pavilion ay nagpapadala ng napakalaking puwersa laban sa Godlord Crazy Sword? Medyo namang si Tang Bai. Ang nagninangas na nakasuot na elder ay walang iba kundi ang Vermilion Bird Pavilion Master. Ham, Tang Bai, kunin mo ang iyong mga tao at umalis sa lugar na ito, kung hindi, hindi ako magiging magalang ang maapoy na nakadamit na elder ay tumingin sa grupo, na naglalabas ng nakakapasong presyon. Sa tingin mo natatakot kami sa iyo. nagserioso si Tang Bai. Bagamat wala silang mga second heaven godlords, si Tang Bai, godlord crazy sword, at ang violet robe matandang babae ay pawang napakalakas na peak first heaven godlords. Ang lakas ni Tang Bai ay hindi maarok habang ang godlord crazy sword ay napakalakas din. Bilang karagdagan, ang panig ni Tang Bai ay may isa pang Godlord kaysa sa Vermilion Bird Pavilion. Sa sandaling ito, dumating ang kalahating hakbang na Godlords ng pangkat ni Tang Bai. Strike! Malamig na sigaw ng matanda na nakasuot ng apoy. Ang mga miyembro ng koponan ni Tang Bai ay nagulat lahat. Ang dalawang panig ay malinaw na magkatulad na lakas, at ang puwersa ni Tang Bai ay mas malakas pa ng kaunti, ngunit ang mga puwersa ng Vermilion Bird Pavilion ay tumawag upang umatake ng walang pag-aalinlangan. Hindi ba natakot ang Vermilion Bird Pavilion na ang pakikipaglaban hanggang sa limitasyon sa koponan ni Tang Bai ay magbibigay ng kalamangan sa Swift Wind Gate? Sa sandaling ito, napangiwi si na Zhao Fang, Tang Bai, at ang babaeng nakasuot ng Violet. Boom! Sa di umaalingaungaw ang mga alon ng apoy habang papalapit ang isang malakas na divine power aura. Sa isang iglap, may lumitaw pang limang tao. Ang pinuno nila ay isang nakaasol na matanda na napapaligiran ng puting hangin, ang kanyang aura ay nakakatakot pagmasdan. Swift Wind Gate. Tumawag si Tang Bai nang may alarma. Sa wakas ay naunawaan niya. Ang Vermilion Bird Pavilion at Swift Wind Gate ay bumuo ng isang pansamantalang alyansa upang alisin ang banta na kanyang ginawa. Brother Zhao, hindi ko akalain na buhay ka pa pala. At sumali ka pa sa koponan ni Tang Bai. Ngunit iyon ang maling pagpili. Isang lalaking nakasuot ng Asher sa Swift Wind Gate team ang masama ng ngumiti. Ito ang God Lord na nagpanggap na tinulungan si Zhao Feng na may tunay na intensyon na mapasali si Zhao Feng sa Swift Wind Gate. Ngunit ng maglaon, sa harap ng Crimson Elder at God Lord Bast Soul mula sa Vermilion Bird Pavilion, iniwan niya si Zhao Feng ng walang pag-aalinlangan at tumakas ng mag-isa. King of Gods, Kabanata 1472 Ang Pekana ng Swift Wind Gate Hindi inaasahan ni Tang Bai na ang Swift Wind Gate at Vermilion Bird Pavilion, dalawang paksayon na magkakasundo na parang apoy at tubig, ay magsasama-sama para harapin ang kanyang koponan kalokohan, talagang ginawa nila ang ganoong bagay. Nanlalaki ang mga mata ni God Lord Crazy Sword sa galit, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Ngayon lang niya napagtanto kung bakit hindi na ibigay ng mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion ang nakamamatay na suntok. Gusto nilang ilabas ang lahat ng team ni Tang Bai para tapusin sila sa isang iglap. Masama ang sitwasyon. Bahagyang umiling si Zhao Fang ang kasalukuyang sitwasyon ay lubhang nakapipinsala sa kanila. Ikaw ang nagdala nito sa sarili mo. Malamig na sabi ng maapoy na nakasuot na elder ng Vermilion Bird Pavilion. Kung ang koponan ni Tang Bai ay hindi pa lumitaw, ang Swift Gate at Vermilion Bird Pavilion ay nagsimula na sa kanilang laban para sa ancestral artifact fragment noon pa man. Gayunpaman, ang dalawang paksayon na ito ay may magkatulad na antas ng lakas, kaya kung sila ay lumaban sa isa't isa ng sobra-sobra, ang pangkat ni Tangbay ang siyang aani ng ani. Bukod dito, ang balita sa Blazing Hill Fragment ay malapit ng makalabas. Bago ito mangyari, nagpa siya ang dalawang paksayon na pansamantalang makipag sa isa't isa upang talunin ang pangkat ni Tangbay. Pagkatapos ay maaari na nilang simulan ang kanilang pakikibaka sa Ancestral Artifact Fragment. Strike! Patayin ang lahat maliban kay Tang Bai. Tumahol si Swift Wind Gate Master. Swish! Swish! Ang apat na God Lord na sumama sa kanya ay sumugod. Pumunta din kayong lahat. Tawag ng Vermilion Bird Pavilion Master. Ang God Lord Bast Soul ay agad na sumulong kasama ang dalawa pang God Lord. Ham! Itong dalawang Second Heaven God Lords na ito ay walang planong pumunta mismo. Napatingin si Zhao Feng sa Vermilion Bird Pavilion Master at Swiftwind Gate Master. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, naunawaan niya. Bagamat pansamantalang nag-alyansa ang dalawang paksayon na ito, masyadong malalim ang kanilang sama ng loob para lubusang magtiwala sa isa't isa. Ang mga labanan ng God Lord ay masyadong magulo. Kung ang isang panig ay naglunsad ng palihim na pag-atake, ang kabilang panig ay nasa malaking panganib. Dagdag pa rito, kahit ang second heaven god lord ay hindi nang ahas na baliwalain ang namamatay na pakikibaka ng isang god lord. Kailangan din nilang ipaglaban ang ancestral artifact fragment pagkatapos. Kaya, ang mga pinuno ng dalawang paksayon ay hindi nang ahas na kumilos ng walang ingat. Bukod pa rito, kahit na hindi sila nakialam, ang kanilang panig ay mayroon pa ring higit sa sapat na puwersa para durugan ang koponan ni Tangbay ang Swiftwind Gate ay mayroong apat na Godlords, dalawang First Heavens at dalawang Peak First Heavens. Ang Vermilion Bird Pavilion ay mayroong tatlong Godlords. Ang Godlord Bast Soul ay isang Second Heaven, at mayroon din silang babaeng nakasuot ng pulang damit, na isang pinakamataas na First Heaven. Tangbay, hayaan mong makipaglaro sa iyo ang matandang ito. Malakas na tumawa ang God Lord Bast Soul, naglalabas ng matinding pressure habang sinisingil niya si Tang Bai. Ang kanyang misyon ay sugpuin si Tang Bai upang mapatay ng iba ang koponan ni Tang Bai. Kapag nag-iisa na si Tang Bai, hindi na siya makakapagbigay ng anumang banta sa dalawang paksayon. Galit na galit si Tang Bai, ang kanyang katawan ay nanginginig na may kakilakilabot na bloodline energy. Buzz ang kanyang katawan ay unti-unting pumuti at nagsimulang magpakawala ng dim glow. Bilang karagdagan, naglabas ito ng kakaibang enerhiya na maaaring magsilyo ng lahat ng bagay. Kaboom! Sa isang alon ng kanyang pamaypay, nagpadala siya ng mga alon ng puting liwanag na bumaril sa bawat direksyon. Ang enerhiya sa mga lugar na tinamaan ng mga pag-atake ni Tang Bay ay agad na hamina. Umatras! nagmensahe si Tang Bai sa mga miyembro ng kanyang pangkat. Ang kabilang panig ay nagpasya na huwag ipadala ang kanilang dalawang Second Heaven God Lord, kaya nagkaroon pa rin sila ng pagkakataong mabuhay. Sa kabilang dulo, inatake ng anim na God Lords ang God Lord Crazy Sword, Zhou Fang, at ang dalawa pa, na puno ng kanilang mga pag-atake ang kalangitan. Mamatay. Ang God Lord Crazy Sword ay nagngangalit, ang kanyang gintong espada ay naglalabas ng malupit na sword intent na umabot sa langit. Swoosh! Hindi mabilang na mga gininto ang laslas ang umuungol pasulong, pinuputol ang maraming puwang sa nagngangalit na dagat ng apoy. Ang iba pang miyembro ng pangkat ni Tang Bai ay kumilos din ang lalaking nakabaluti na itim ay isang dalubhasa sa pagpapadalisay ng katawan na may hindi kapanipani walang lakas habang ang mga kasanayan ng matandang babae na nakasuot ng violet ay mas nakahilig sa kaluluwa. Umikot si Zhao Feng sa kanyang Chaos Origin Divine Sword, na madaling nabasag ang mga pag-atake na bumababa sa kanyang paligid. Bagamat lahat sila ay galit, hindi ngayon ang oras para makipaglaban hanggang kamatayan. Nahigitin sila ng kaaway at mayroon pa ring dalawang second heaven god lord na naghihintay sa mga pakpak. Lahat sila ay nagsimula ng isang fighting retreat na nag-iipon ng mga pinsala sa proseso. Walang kabuluhan. Ang Vermilion Bird Pavilion Master ay ngumuso sa pang-aalipusta. Nang magtulungan ang dalawang paksayon, kailangan lang nilang gamitin ang bahagi ng kanilang lakas para durugan ang koponan ni Tang bay. Ang kailangan lang niyang gawin ay bantayan ang Swiftwind Gatemaster. Naiintindihan niyang mabuti ang kanyang kalaban at alam niya na ito ay isang tao ng maraming mga pakana. Ang magulong labanan ng God Lord ay unti-unting lumayo sa dalawang Second Heaven God Lords. Mayroong pito sa panig ng kaaway na ang pinakamalakas ay ang God Lord Bast Soul. Ang natitira ay hindi nararapat na alalahanin ngunit ang pinakamahalagang bahagi ay ang dalawang Second Heaven God Lords ay nagbabantay sa larangan ng digmaan. Nanlalabo ang mga mata ni Zhao Fang habang sinusuri niya ang sitwasyon. Kung ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan, maaari niyang baligtarin ang labanan, ngunit kapag nabaligtad ang sitwasyon, maaaring makialam ang dalawang God Lord na iyon. Kalimutan mo na, kahit ang Second Heaven God Lords ay walang magawa sa akin nanlaki ang mga mata ni Zhao Fang na may layuning pumatay. Kung hindi niya ilantad ang ilan sa kanyang lakas, ang koponan ni Tang Bai ay halos walang tsansa na manalo. At napakaraming nakikibahagi sa pakikibakang ito para sa Ancestral Artifact Fragment, kasama ang iba pang mga paksayon at maging ang mga tao mula sa Sacred Land na nagkukumpiyansa sa lugar na ito. Napakaliit ng pagkakataon ni Zhao Fang na makuha ang Blazing Hell Fragment, kaya mas mabuting pumatay na lang ng ilang God Lord at kolektahin ang mga kayamanan mula sa kanilang mga katawan. Bukod dito, kung ilalayo niya ang mga pinuno ng dalawang 5-star na Paksayon, makakatakas ang mga puwersa ni Tang Bai, at walang utang na loob si Jiao Fang sa kanila. Patayin. Lumawak ang laki ng Chaos Origin Divine Sword ni Jiao Fang at nagsimulang kumalusko sa enerhiya ng Tribulation Lightning. Swish sinugod niya ang lalaking nakasuot ng asol na lalaki mula sa Swift Wind Gate. Nakilala lang ni Zhao Fang ang dalawa sa kalaban na Godlords. Ang lalaking nakasuot ng Asher mula sa Swift Wind Gate at Godlord Bast Soul mula sa Vermillion Bird Pavilion. Zhao Wang, hindi. Agad na tumawag ang lalaking nakasuot ng itim. Maliban sa Godlord Bast Soul, ang magkasalungat na panig ay mayroon pa ring anim na Godlord. Ang pag-charge pasulong ni Zhao Fang ay simpleng pagpapakamatay. Gusto mo ba akong patayin ng ganoon kalakas? Napangiti ng masama ang lalaking nakasuot ng kulay asol. Hawak ang isang Asher Saber, nagpakawala siya ng sunod-sunod na alon ng mga Asher Wind Saber. Naghahanap ka ng kamatayan. Ang babaeng nakasuot ng pulang damit at ang iba pang mga Lord Lord ay agad na itinutok ang kanilang mga pag-atake kay Zhao Fang. Swish! Ginamit ni Zhao Fang ang kanyang time law at space intent para kumurap. Kasabay nito, ang Chaos Heaven Void Ring sa paligid niya ay nagsimulang magdilim sa kulay, na bumubuo sa isang itim na globo na pumipilipot at lumalamon sa lahat ng nasa paligid niya. Boom! Bang! Crash! Gumalaw si Zhao Fang ng may hindi kapanipaniwalang bilis, na nakaiwas sa karamihan ng mga pag-atake. Ang natitirang mga pag-atake ay hinarangan ng Chaos Heaven Black Hole. Napakalakas. Natigilan ang lalaking nakasuot ng itim. Ang bilis na ipinakita ni Zhao Fang sa sandaling ito ay higit pa sa Godlord Crazy Sword, at si Zhao Fang ay mayroon ding isang napakalakas na defensive technique. Pumunta ka. Isang malupit na liwanag ang kumislap sa mga mata ng Godlord Crazy Sword, at ang espada sa kanyang kamay ay namaga sa kapangyarihan. Pagwawalis ng espada, nagpakawala siya ng ulan ng mga gintong espada. Ang iba, nang makitang napakatapang ni Zhao Fang at inaalis ang karamihan sa mga pag-atake, ay sumugod din. Gago, yung brat na naman. Ang God Lord Bast Soul ay hindi maiwasang magmura habang nakatingin kay Zhao Fang. Sa kanyang unang paghaharap kay Zhao Fang, napagtanto na niya na si Zhao Fang ay nagtataglay ng pambihirang lakas. Pero sa normal na pangyayari, hindi pa rin magpapatalo ang kanilang panig. Bagamat hindi siya kalaban ni Tang bai, ang tanging misyon niya ay pigilan si Tang Bai. Mamatay. Hinawakan ni Zhao Fang ang kanyang espada gamit ang dalawang kamay at nilaslas. Nang makitang tatama na sa kanya ang napakalaking espadang ito, ang lalaking nakasuot ng asul na damit ay ngumuso at naghanda na tumakas. Ngunit sa sandaling ito, napagtanto niya na ang kanyang mga pag-iisip at paggalaw ay bumagal sa paggapang. Hindi niya naiwasan ang welga na ito. Brat, Masyado kang mayabang. Ngunit ang tagiliran ng lalaking nakasuot ng Asher ay maraming godlord. Agad silang kumilos para harangan ang welga na ito para sa kanya. Sa sandaling ito, dumating ang godlord Crazy Sword at ang iba pa. Ang babaeng nakasuot ng pulang damit at ang iba pang mga godlords ay agad na humarap sa mga bagong dating na ito. Mamatay. Nakatutok ang kaliwang mata ni Jiao Fang sa lalaking nakasuot ng Asher. Swish. Tumibok ang ay intent at pagkatapos ay sumabog pasulong ang isang maliit na chaos origin divine sword. Ang lalaking nakasuot ng Asher na naniniwala na siya ay malaya sa panganib ay biglang naramdaman na ang kamatayan ay nalalapit na. O oh, hindi. Nagmamadaling gumamit ng defensive soul art ang lalaking nakasuot ng Asher. Isang malaking Asher bell ang biglang lumitaw sa paligid niya. Boom. Bang ang Chaos Origin Divine Sword ay tumusok sa Asher Bell. Imposible. Nanlalaki ang mga mata ng lalaking nakasuot ng Asher habang nanginginig ang katawan. Swish. Pagkatapos tumusok sa kampana, ang Chaos Origin Divine Sword ay tumusok sa kanyang kaluluwa na nagpapadala ng enerhiya ng Chaos Origin sa kanyang katawan. Ilang sandali pa, ang kanyang kaluluwa ay gumuho at naglaho. Patay. Natigilan ang babaeng nakapulang damit. Sa isang kisap mata, pinatay ni Zhao Fang ang isang First Heaven God Lord. Paano ito naging posible? Sige. Natuwa ang lalaking nakabaluti ng itim. Ngayong nakapatay na si Zhao Fang ng isa, ang pressure sa kanilang panig ay lubhang nabawasan. Patayin. Matapos patayin ang isang tao, agad na tumungo si Zhao Fang patungo sa isa pang God Lord hindi pa niya ginamit ang mga diskarte sa eye bloodline na napakahusay niya laban sa mga taong ito, kaya nahuli niya ang mga ito. Sa pinakamataas na First Heaven Soul Intent ni Zhao Fang, ang defensive soul technique ng lalaking nakasuot ng Asher ay maaaring gawa rin sa papel. Buzz. mo ng kapangyarihan ng Time Law ang isang First Heaven God Lord of Vermilion Bird Pavilion. O oh, hindi, ang God Lord ay agad na nakaramdam ng masamang pag-iisip at sumigaw ng tulong. Ngunit sa sandaling ito, isang God Lord lamang ang maaaring tumulong sa kanya. Swish! Ang hindi kapanipaniwalang bilis ni Jiao Fang ay nagbigay daan sa kanya na mabaril ang God Lord na ito pati na rin ang pagpapaputok ng ilang Chaos Origin Divine Sword Bolts para panatilihin siyang abala. Hindi! Ang Vermilion Bird Pavilion God Lord na ito ay nakaramdam ng matinding panganib at sinunog ang kanyang divine power. Lumitaw sa paligid niya ang imahe ng isang malawak na divine kingdom. Ngunit ano man ang kanyang ginawa, si Zhao Fang ay umaban, na mabilis na inindayog ang kanyang Chaos Origin Tribulation Lightning Sword. Boom! Bang! Nabasag ang imahe ng Divine Kingdom, at ilang hindi maaalis na itim na sugat ang naiwan sa katawan ng Vermilion Bird Pavilion God Lord. Ngunit ang mga pag-atake ni Zhao Fang ay hindi tumigil doon. Isang bolt ng Chaos Origin Energy ang bumaril pa sulong, na hinaluan ng Tribulation Lightning Eye Flame. Boom! Bang! Ang Vermilion Bird Pavilion God Lord ay agad na napatay sa ilalim ng bahan ng pag-atake ni Zhao Fang. Isa pang God Lord ang nahulog. Ang God Lord Bast Soul ay nabigla, at pagkatapos ay sumigaw siya sa pagkabigla. Paano ito nangyari? Mukhang mas malakas pa ang batang ito kaysa dati. May time law siya. Walang kapangyarihan laban sa kanya ang ordinary First Heaven God Lords. Nakaramdam ng kawalan ng magawa ang babaeng nakasuot ng pulang damit. Mahusay. Brother Zhao, hindi talaga ako nagkamali sa iyo. Tuwang tuwa si Tang Bai tuwang-tuwa ng ang Godlord Crazy Sword at ang matandang babae na nakasuot ng violet. Itinuring nilang lahat si Jiao Fang bilang isang ordinaryong godlord, ngunit ang pagganap ni Jiao Fang sa labanang ito ay talagang nagpagulat sa kanila. Kahit na ang number 2 expert ng team, ang Godlord Crazy Sword, ay hindi katugma kay Jiao Fang. Sa kalayuan, nakanguso ang mga pinuno ng Vermilion Bird Pavilion at Swiftwind Gate. Si Zhao Fang ay pumatay ng isang God Lord mula sa Swiftwind Gate at Vermilion Bird Pavilion. Iisipin na ang taong ito ay napakalakas. Ang mata ni Swiftwind Gate Master ay naging lubhang madilim. Tahimik siyang nagmura. Ang walang kwentang tanga na iyon, at talagang natalo niya ako sa ganyang puwersa. Ang Swiftwind Gate Master ay natural na nagmumura sa namatay na ngayon na nakasuot ng asol na lalaki. Ang batang ito ay napakalakas. Nawalan ng kalamangan ang ating panig. Naikuyong ng Vermilion Bird Pavilion Master ang kanyang mga kamao. Nag-aapoy ang apoy sa kanyang damit habang naghahanda siyang pumasok sa labanan. Ngunit sa sandaling ito, nakatanggap ng mensahe ang Vermilion Bird Pavilion Master. Bigla siyang namutla, naging galit na galit na ang lahat ng apoy sa rehiyon ay nagsimulang manginig. Gago! Naglakas loob ka talaga na lokohin ako. Galit na pinandilata ng Vermilion Bird Pavilion Master ang Swiftwind Gate Master. Nakatanggap lang siya ng balita na ang mga miyembro ng Swiftwind Gate ay nakarating na sa gitna ng Burning Heaven Sea at inilabas ang Ancestral Artifact Fragment. Nang iminungkahi ng Swiftwind Gate ang pansamantalang alyansa na ito, naramdaman niyang may kakaiba, ngunit dahil pinatay ng pangkat ni Tangbay ang Crimson Elder, nagpasya siyang pumayag. Siya ay nagbabantay laban sa Swift Wind Gate Master sa buong oras na ito, hindi inaasahan na ang Swift Wind Gate ay may ganap na ibang pamamaraan. King of Gods, Kabanata 1473 Mabangis na pakikibaka Ang Vermilion Bird Pavilion Master ay nagbabantay laban sa Swift Wind Gate Master sa buong oras na ito, hindi inaasahan na ang Swift Wind Gate ay may ganap na ibang pamamaraan. Hindi naging maayos ang plano galit na pinandilatan ng Swift Wind Gate Master si Zhao Fang. Kung hindi ganoon kalakas si Zhao Fang na nagawa niyang baligtarin ang sitwasyon para sa koponan ni Tang Bai, matagal na silang inaalagaan. Kapag nagawa na iyon, kailangan lang ng Swift Wind Gate Master na hadlangan ang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion para maayos na makuha ang Ancestral Artifact Fragment. Ang gayong perpektong plano ay nag-iisang sinira ni Zhao Fang wala ni isang miyembro ng pangkat ni Tang Bai ang napatay, at hindi napigilan ng Swift Wind Gate ang dalawang paksayon na ito ng mag-isa. Ham, ang matandang ito ay tiyak na makikipag-ayos sa iyo. Ang Vermilion Bird Pavilion Master ay galit na napabuntong hininga bago agad lumipad patungo sa gitna ng Burning Heaven Sea. Galit na galit siya at wala siyang ibang gustong salakayin ngayon ang Swift Wind Gate Master, ngunit mas mahalaga ang Ancestral Artifact Fragment. Sa sandaling makuha niya ang Blazing Hell Fragment, ang kanyang lakas ay tataas sa ibang antas at ang Swift Wind Gate Master ay hindi na magiging alalahanin. Swish! Ang Swift Wind Gate Master ay nagpalipat-lipat ng kanyang windlow, na naging puting bugzo at agad na iniwan ang Vermillion Bird Pavilion Master sa malayo. Nagkaroon pa siya ng oras na magpaputok ng mga pag-atake para guluhin ang Vermillion Bird Pavilion Master. Swoosh! Sa isang alo ng kamay ng Swift Wind Gate Master, hindi mabilang na mga blades ng puting hangin ang nagsimulang maghiwa-hiwalay sa dagat ng apoy. Sa malayo. Eh, ano ang nangyayari? Nagulat si Tang Bai. Naniniwala siya na sasalakayin ng dalawang nanonood na leader ang kanyang koponan, ngunit sa ilang kadahilanan, umaatake na sila ngayon sa isa't isa. Mukhang malapit na tayong nakatakas sa kamatayan sa pagkakataong ito. Ngumiti si Godlord Crazy Sword. Ang salungatan sa pagitan ng dalawang five-star faction ay biglang sumiklab, ibig sabihin ay hindi na sila makakapagpatuloy sa pakikipagtulungan laban sa koponan ni Tang Bai. Gago! Mga latak ng Swiftwind Gate! Ang God Lord Bast Soul ay sampain sa galit. Ngayon lang, nakatanggap ang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion ng mensahe mula sa Vermillion Bird Pavilion Master na nagpapaliwanag sa plano ng Swiftwind Gate. Umatras! agad na tawag ng babaeng nakapulang damit. Ang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion ay umatras lahat. Terra na rin. Ang tatlong natitirang Godlords ng Swiftwind Gate ay umalis din. Sa isang iglap, lahat ng mga kalaban ay umatras. Halika, pumunta tayo at tingnan kung ano ang sitwasyon. Tumawag si Bai. Anong uri ng dahilan ang magiging sanhi ng hidwaan sa pagitan ng dalawang five-star faction upang muling magapoy? Ang sagot ay halata. Ang Ancestral Artifact Fragment. Ham. Hindi natin mapapabayaan ang mga hamak na iyon. Ang mga mata ni Godlord Crazy Sword ay kumislap ng malamig na liwanag. Kahit na hindi niya makuha ang Ancestral Artifact Fragment, gagawin niya ang lahat sa kanyang makakaya para guluhin ang dalawang limang star na paksayon. Kung kaya niyang patayin ang isang Godlord, sasabihin niyang sulit ang pagsisikap sa gitna ng Burning Heaven Sea. Boom! Bang! Crash! Nangyayari ang nakakatakot na mga pagsabog sa paligid ng Ancestral Artifact Fragment. Ang dalawang limang star na paksayon ay nagsama-sama upang harapin ang pangkat ni Tang Bai, ngunit nag-iwan sila ng ilang tao upang bantayan ang gitna ng Burning Heaven Sea. Gayunpaman, ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng mga puwersang naiwan ay napakalaki. Boom! Bang! dalawang Godlords of Vermilion Bird Pavilion ang lumipad pabalik, na nag-iwan ng bakas ng pagsusuka ng dugo sa kanilang likuran. Sa sandaling bumulwak ang dugo, ito ay pinakuluan ng singaw ng apoy ng Burning Heaven Sea. Kalokohan. Ang isipin na ito ay ang Godlord Blue Drain. Nagalit ang isang Godlord ng Vermilion Bird Pavilion. Ang Godlord Blue Drain ay isang kilalang Godlord ng Chanhe Zone, ngunit nabalitaan na siya ay nag-iisa sa nakalipas na sampung libong taon. Hihihi, ihahatid ka ng matandang ito. Isang matanda na napuno ng madugong liwanag ang masama na tumawa. Dumating lang siya ilang araw ang nakalipas para tumulong sa Swift Wind Gate. Walang nakakaalam sa pagdating ng God Lord Blue Drain maliban sa Swift Wind Gate Master. Kaya, minaliit ng Vermilion Bird Pavilion ang lakas ng Swift Wind Gate. Mamatay itinutok ng God Lord Blue Drain ang isang palad, nagpadala ng mabangis at madugong liwanag na bumaril sa malayo. Boom! Bang! Maging ang dalawang God Lords ng Vermillion Bird Pavilion na nagtutulungan ay nahirapang pigilan ang pag-atake ni God Lord Blue Drain, at ang kanilang mga pinsala ay naging mas malala. Sa kabilang dulo. Swish! Isang nagliliyab na imahe ng isang gintong ibon ang lumipad sa kalangitan. Sa loob ng gintong ibong ito ay may nakasisilaw na pula at gininto ang balahibo. Ang balahibo na ito ay walang iba kundi isang maliit na bahagi ng ancestral artifact na Blazing Hell. Ancestral artifact fragment, isumite sa Swiftwind Gate. Isang First Heaven God Lord ng Swiftwind Gate ay masugid na hinahabol ang gintong ibon. Sa oras na ito, pinipigilan niya ang ancestral artifact fragment at sinusubukang dalhin ito sa kanyang bag. Ngunit sa kapaligiran ng Burning Heaven Sea, ang Ancestral Artifact Fragment ay mas malakas kaysa sa normal at paminsan-minsan ay pumuputok ng may lakas, na ginagawa itong ganoon. Hindi man lang siya ng ahas na maging pabaya. Anong biro? Gusto ng ilang walang kakayahan na God Lord na ako ay magpasako. Isang matandang dagandong ang nagmula sa balahibo. Walang oras. Ang First Heaven God Lord ay medyo nababalisa. Gayunpaman, siya lamang ang walang lakas na supilan ang ancestral artifact fragment. Sa sandaling ito, isang malalim na boses ang umalang -ngaw, ngaw Hayaan mo akong gawin ito. Nakita ng God Lord ang isang puting bugzo ng hangin na papalapit sa ancestral artifact fragment, na naglalabas ng enerhiya ng hangin na maaaring tanggayan ang lahat ng bagay. Ang taong ito ay walang iba kundi ang Swiftwind Beatmaster. Ngunit bago niya magawa ang anuman, Naramdaman niya ang isang nakakatakot na palso ng divine power na nagmumula sa kanyang likuran. Ang ancestral artifact fragment ay akin. Dalawang pakpak ng apoy ang umusbong mula sa likod ng Vermilion Bird Pavilion Master at naglalabas ng malalawak na alon ng apoy sa Swiftwind Wind Gate Master. Sa likuran niya, dumarating sa pinangyarihan ang natitirang mga miyembro ng dalawang paksayon. Eh, ano ang nangyayari? Nagulat at galit ang God Lord Blue Drain sa Swift Wind Gate Master. Nabigo nga ang kanilang plano sa huling sandali. Kung nagawang pigilan sila ng Swift Wind Gate Master ng kaunti lang, maginhawa na sana siyang manalo. Sa malapit, dahan daw ang lumapit ang pangkat ni Tang Bai. Ang Ancestral Artifact Fragment ay lumitaw na. Ang lalaking nakabaluti na itim ay natigilan at labis na nasa sabik. Tama, pero ngayon lang kami dumaan sa isang malaking labanan at lahat kami ay may iba't ibang pinsala. Magmanman na lang tayo sa ngayon. Tawag ni Tangbay. Ang Swiftwind Gate at Vermilion Bird Pavilion ay parehong may napakalakas na Godlords. Higit pa rito, ang Vermilion Bird Pavilion ay minsan nang nalinlang ng Swiftwind Gate at dahil sa umiiral na malalim na sama ng loob sa pagitan ng dalawang paksayon, ang pakikipagtulungan sa pagitan nila ay napaka imposible kaya, kailangan lamang nilang maghintay hanggang sa ang parehong paksayon ay mahalagang gastusin. Kung gumawa sila ng kanilang hakbang noon, magkakaroon sila ng mas malaking pagkakataon. Sa di kalayuan, ang Vermilion Bird Pavilion at Swift Wind Gate ay nakalok sa matinding labanan. Ngayong ang pakikibaka para sa Ancestral Artifact Fragment ay umabot na sa pinakamahalagang sandali nito, wala sa alinmang panig ang nagpakita ng awa, at napilitan din silang gamitin ang ilan sa kanilang mga trump card. Mamatay. Ang mga pakpak sa likod ng Vermilion Bird Pavilion Master ay tumakip sa kalangitan, nag-iipon ng fire energy at inilunsad ito pasulong. Kaboom! Lumitaw ang mga buhawi ng apoy sa buong mundo, na may kakayahang alisin ang laman sa mga ordinaryong First Heaven God Lords. Huwag kang masyadong maingay. Dapat tayong tumigil sa ngayon at harapin muna ang grupo ni Tangbay, pagkatapos ay maaari nating labanan ang Ancestral Artifact Fragment. O kung hindi, kung lalaban tayo hanggang kamatayan, uuupo na lang sila at aanihin ang ani. Nagsalita ang Swiftwind Gate Master sa mahinahong tono. Ang Vermillion Bird Pavilion ay hindi maniniwala sa iyo sa pangalawang pagkakataon. Nag-alab sa galit ang Vermillion Bird Pavilion Master. Ang Swift Wind Gate Master ay ngumisi ng masama. Paminsan-minsan, sumulyap siya sa pangkat ni Tangbay sa malayo. Ang patuloy na pakikipaglaban ay magiging lubhang disadvantages para sa amin. Ang mga mata ng Swift Wind Gate Master ay sobrang madilim. Ang kanyang ekspresyon ay kumikislap habang sinulyapan ang Godlord Blue Drain. Boom! Ang Godlord Blue Drain ay biglang sumabog ng may pinakamataas na lakas, na binalot ang buong dagat ng apoy sa madugong liwanag. Boom! Bang! Ang mga depensa ng kanyang kalaban, ang God Lord Bast Soul, ay agad na nabasag, at ang God Lord Bast Soul ay napaatras habang nagsusuka ng dugo. Tulad ng nangyari, napakaraming lakas ng God Lord Bast Soul ang nasilyuhan sa kanyang pakikipaglaban kay Tang Bai, at hanggang ngayon, hindi pa rin niya nagawang ganap na maalis ito. Bilang karagdagan, ang Godlord Lord Blue Drain ay likas na hindi ka malakas, dahilan upang ang Godlord Lord Bast Soul ay nasa likurang paa. Matapos itulak pabalik si Godlord Lord Bast Soul, ang Godlord Lord Blue Drain ay bumaril patungo sa Ancestral Artifact Fragment bilang isang pulang guhit ng liwanag. Boom! Napakaraming Blood Divine Power ang nakapalibot sa Ancestral Artifact Fragment. Ang Ancestral Artifact Fragment ay buong tapang na nakipaglaban, ngunit dahan-dahan pa rin itong nababalot ng madugong liwanag. Pansamantalang pinailalim ng Godlord Blue Drain ang fragment ng ancestral artifact. Tera na, sigaw ng Godlord Blue Drain. Sige, tuwang-tuwa ang Swiftwind Gate Master. Lumilitaw na ang Swiftwind Gate ay kailangang pasalamatan ang tangbay ng God Silong Race para sa kanyang tulong sa pagkuha ng ancestral artifact fragment. Swish! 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 Ang lahat ng mga miyembro ng Swift Windgate ay nagsimulang umatras, naghahanda na gamitin ang kanilang mga lihim na diskarte sa bilis. Ngayong mayroon na sila ng Ancestral Artifact Fragment, hindi na kailangang magpatuloy sa pakikipaglaban. Bukod dito, ang mga miyembro ng Swift Windgate ay mga eksperto sa bilis. Kapag tumutok sila sa pagtakbo, hindi na makakahabol ang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion hanggat kaya nilang itapon ang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion, ang ancestral artifact fragment ay mapapabilang sa Swift Gate. Hindi maganda. Huwag hayaan silang makatakas. Ang Vermilion Bird Pavilion Master ay nagpakpak ng kanyang mga pakpak at hinabol. Ang iba pang mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion ay nagsimula rin sa isang galit na galit na pagtugis, na nagpakawala ng mga pag-atake na umabot sa buong mundo. Sa likuran, Nagulat ang pangkat ni Tang Bai. Hindi maganda. Hindi ko akalain na makukuha ng Swiftwind Gate ang ancestral artifact fragment ng ganoon kabilis. Nanlalabo ang mga mata ni Tang Bai. Ang kanyang naisip na senaryo ay ang dalawang paksayon ay mag-aaway hanggang sa sila ay maubos upang ang kanyang koponan ay biglang magatake at makuha ang ancestral artifact fragment. Nako, hindi naganap ang ganitong senaryo. At ang Swift Wind Gate ay napakahusay sa bilis. Kung hindi makahabol ang Vermilion Bird Pavilion, hindi rin siya makakahabol. Ngunit sa sandaling ito. Swish! Isang ripple ng space-time na enerhiya ang nagmula sa tabi nila habang si Jiao Fang ay sumulpat pasulong. Makakahabol ako. Hanggat maaari kong hadlangan ang Swift Wind Gate ng ilang sandali para makahabol ang Vermilion Bird Pavilion. Natawa si Jiao Fang sa sarili. Hanggat na abala ang Swift Wind Gate na sapat lang para makahabol ang Vermilion Bird Pavilion, ang dalawang paksayon ay muling ihahagi sa isang mabangis na labanan. Sa sandaling ito, hindi lang ginagamit ni Zhao Fang ang kanyang space-time energy, kundi pati na rin ang kanyang metal lightning radiance wings, na itinutulak ang kanyang bilis sa pinakamataas nito. Swish! Isang ripple ng enerhiya ang dumaan sa Vermilion Bird Pavilion Master. Yung brat na yun. Nagulat ang Vermilion Bird Pavilion Master. May naramdaman din ang Swiftwind Gate Master. O oh, hindi, namula ang mukha niya sa gulat at galit. Ang brat na ito ang naging dahilan para mabago ang plano natin. Tinitigan ng God Lord Blue Drain si Zhao Fang, ang kanyang mga mata ay puno ng layuning pumatay. Para sa isang First Heaven God Lord na sumabog na may bilis na higit sa isang Second Heaven God Lord ay talagang nakakagulat. Chaos Origin Tribulation Lightning Slash. Pinagsama ni Zhao Fang ang isang Chaos Origin Divine Sword at umindayog. Swish. Bang. Isang alo ng Chaos Origin Tribulation Lightning Energy ang umuungol, ang kapangyarihan nito ay isang bagay na kahit ang Swift Wind Gate Master ay hindi nang ahas na bigyan ng basta-basta. Ang iba pang mga miyembro ay nagmamadaling lumipat upang umiwas. Naalala pa rin nila kung paano pinatay ni Jiao Fang ang dalawang First Heaven God Lords. Boom! Bagamat ang Chaos Origin Tribulation Lightning Slash ay hindi naka-apekto sa sino man sa pagbaba nito, ito ay pinahirin ng puting liwanag na pumipihit at nagpabagal sa mundo sa paligid nito. Hindi maganda. Ito ay isang time law. Ang Swift Wind Gate Master ay namutla, walang ibang nais kundi punaten si Fang sa isang libong piraso. Sa sandaling ito, ang lahat ng miyembro ng Swiftwind Gate ay naapektuhan ng time law at napigilan ng ilang sandali. Mabilis na naabutan ng mga miyembro ng Vermilion Bird Pavilion. Alam ng Vermilion Bird Pavilion Master na sinadyang hadlangan ni Zhao Fang ang Swiftwind Gate para maglaban ang magkabilang panig hanggang kamatayan. Ngunit kahit na alam niyang ito ang plano ni Zhao Fang, hindi maaaring payagan ng Vermilion Bird Pavilion Master na umalis ang Swiftwind Gate.